Hey, what's up guys? Welcome back to my channel, James, no? And I'm back with another video. So, itong video ron kay medyo trending pa siya. So, nakagit ko ani nga challenge no. Murag kinahanglan gyud ako maghatag ani mo participate ani nga challenge. So, akong color sa akong baro related na sa tong video ron. So, I know nga na mo'y clue about ani. So, di na to dugayon pa no. Hapak na nato ning atong cover sa manok na pula. What? Plakpak ka na eh. Plakpak. Okay. Go. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Ang aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, naggewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Wow! Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarate ako, nagsimulang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, naggewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan.